Ano po ba yung shock? Okay? So ang shock po is nade-develop or nangyayari if pag ang pasyente ay hindi po, okay, hindi nasusuplayan ng dugo na may kasamang hangin ang ating pong mga vital organs. Dahil tatandaan po natin, no po, ang isa sa pagkain ng ating pong mga katawan at ng ating mga vital organs ay oxygen, hangin. No po? Na para ma-deliver yung hangin na yon or yung oxygen na yon sa iba't ibang bahagi po ng ating katawan, sumasama po siya sa dugo. So anong nangyari po, okay, dahil meron tayong bleeding, okay, meron tayong pagdurugo, hindi ngayon nakakarating yung blood supply na may kasama yung dugo na may kasamang hangin sa iba't ibang bahagi po ng ating pong katawan. So marami, yun po yung tinatawag natin na shock. Yan. Although hindi naman po tayo masyadong mag-i-in-depth pagdating sa shock kasi maraming klase ng shock, ano po. But in general, no po, nangyayari ang shock pagka wala pong supply na ng dugo na may kasamang hangin na nakakarating po sa ating pong mga vital organ. At ang isang leading cause ng shock po natin is uncontrolled severe bleeding. Ibig sabihin, yung bleeding na napapabayaan or yung bleeding na hindi po napapaampat. So yun po yung number one cause ng shock po natin. Okay, so meron tayong dalawang phase or meron tayong dalawang response ng katawan natin pagdating po sa shock. Unang-una po, is yung tinatawag natin na early sign. So sa early sign, ang isa pong makikita natin or isa sa ma-observe natin sa pasyente po natin, lahat tumataas. Tumataas bumibilis ang tibok ng puso, tumataas or bumibilis yung kanyang paghinga, na po ang pasyente maaaring may malay pa, pero siya ay balisa. Kasi po ang nangyayari sa early stage, ang pasyente po natin, kumbaga lumalaban pa. Ito po yung tinatawag natin na compensatory mechanism. Ibig sabihin, kaya pa niyang mag-compensate or kaya pa niyang i-tolerate yung nangyayari doon sa pasyente. Kaya po kung makikita nyo, tumataas lahat, bumibilis lahat para to compensate dun sa nangyayaring blood loss sa kanya. Next, dito po sa late sign or late stage, okay, ang pasyente po natin ay hindi na niya kayang lumaban or hindi na kayang mag-compensate or hindi na kayang mag-adapt nung katawan niya doon sa nangyayari sa kanya. Kaya po ano ang nangyayari? Kung kanina po, di ba, pataas lahat, bumibilis. Ngayon po, bumababa. Okay? Ibig sabihin, nababawasan. Okay? Bumababa ang tibok ng puso, bumabagal, humihina, or kumbaga, nababawasan yung kanyang paghinga. At kung kanina may malay pa, this time po unresponsive na. Wala nang malay yung pasyente po natin. So, hindi ibig sabihin po nito, talaga pong hindi na niya kayang lumaban. Talaga pong nag-give up na yung katawan ng pasyente po natin. So, yan po yung dalawang klase ng response ng katawan natin pagka nagkakaroon tayo ng shock. Okay, next. Yan. So, ano po ang first aid natin pagdating sa shock? So, sabi po dyan, unang-una, huwag po natin kalilimutan na tumawag ng tulong, tumawag ng ambulance, tumawag ng rescue, and then, ang susunod na po, siguraduhin natin na nakakahinga yung pasyente. Paano po yun? Maaari nating luwagan yung sinturon, ganun din yung sapatos luwagan. Kung masikip yung damit, pwede naman din po nating luwagan. So para masigurado natin na nakakahinga yung pasyente. At higit sa lahat po, napaka-importante, kung meron pong severe bleeding yung pasyente, okay, dapat po na mapahinto natin. Kasi katulad po nung sinabi natin kanina, yung severe bleeding, yun po ang isa sa mga nagiging cause kung bakit nagkakaroon ng shock ang pasyente. Kaya napaka-importante na mapaampat, mapahinto, okay, mapahina natin yung pagdurugo na na-experience nung pasyente po natin. Okay po? So again, it is very important yung pagko-control natin ng pagdurugo kanina na na-discuss po natin. Ano pa po ang pwede natin gawin? Ang sabi po dyan, no po, maintain normal body temperature. Yan. Napaka-importante din po kasi na makontrol natin yung temperature ng pasyente po natin.
So, pwede po natin kumutan yung pasyente natin. Ano pa po? Ang sabi po dyan, bawal din po na magbibigay tayo ng kahit ano. Maging tubig man po yan or maging pagkain. So, hindi po tayo pwedeng magpakain or magpainom. Mapapansin nyo po yung picture din natin, ang nakikita nyo po, ine-elevate natin or itinataas po natin yung lower extremities po ng pasyente natin. Para saan? Ano pong purpose? Para po yung blood supply, okay, nakakoncentrate lamang po sa upper body or sa upper extremities. Kasi po, kung mapapansin natin, lahat ng ating mga vital organ na nasa ating upper extremities like yung heart, lungs, and yung ating pong brain. So para po yung circulation ay mag-focus na po doon sa upper extremities. Pero not necessarily naman po na wala nang supply diyan wala nang blood supply sa lower extremities. Of course, meron pa rin naman din po kasi tumitibok pa rin naman din po yung puso ng pasyente natin. Pero ang sinasabi lang naman po natin is it's more on mag-concentrate sa upper extremities, no po, para sa ibang mga practitioner na natin. Yan, actually meron din pong kumbaga until now meron pa rin naman din pong dispute pagdating sa pagtataas nito. But in general, pwede pa rin naman din po natin itong apply. Sige po. Para po mas maintindihan natin kung paano po magbigay ng first aid sa shock, panoorin po natin itong Lifesaver video na ito. Madalas nating naririnig kapag mayroong aksidente na dapat hindi mapunta sa state of shock ang biktima. Ano nga ba ang ibig sabihin ng shock? Kapag na-injured ang katawan, halimbawa sa pamamagitan ng isang aksidente, ang katawan ay nagre-react upang labanan ang damage. Kapag malubha ang kalagayan ng isang biktima, maaaring magka-shock na ibig sabihin ay may problema sa circulatory system ng katawan. Basically, ang shock ay kawalan ng kakayanan ng circulatory system ng katawan na mag-provide ng oxygenated blood sa mga vital organs nito. Hindi nakaaabot ang dugo sa dapat nitong puntahan, kaya kinukulang ng oxygen ang katawan. Ang mga sintomas ng shock ay panghihina, pagkahilo, pagkauhaw, anxiety, pagsusuka, panginginig, altered mental status, maaaring disoriented na ang pasyente, hinahabol ang hininga, mabilis ang tibok ng puso, namumutla at nanlalamig ang balat, maaaring nagiging kulay asul ang ilang bahagi ng labi, dila at tenga. Kung wala namang sinususpetsang spinal cord injury ang biktima, maaari siyang galawin at iposisyon ng ganito. Una, kapag walang kahit anong injury sa bewang, pababa hanggang binti, ihiga siya at i-elevate ang paa. Kung mayroon kayong makukuhang maaaring maikumot sa biktima, gaya ng blanket o kumot, gawin ito para mapanatili ang body temperature at maiwasan ang panlalamig. At kung may makitang pagdurugo, agad itong lapatan ng paunang lunas. Makatutulong ito sa management ng shock. Kausapin at kalmahin ang pasyente. Siguraduhin sa kanya na may parating na rescue team upang siya ay tulungan. Hindi maaaring ma-reverse ang epekto ng shock, ngunit maaaring mapabagal ang pagkakaroon ng biktima ng shock at makatutulong ng husto sa pagliligtas ng kanyang buhay. Tandaan, kapag kayo ay bystander sa isang aksidente, ito ang mga mahalagang maitulong sa isang biktima na maaaring mapunta sa isang state of shock. Tumawag agad ng emergency medical services. Control the bleeding sa pamamagitan ng direct pressure para hindi na mawalan pa ng dugo ang biktima. Panatilihing normal ang body temperature. Tulungang makahinga o makaposisyon ng komportable ang biktima. Mapakalma ang biktima.